Praise the Lord! Magandang araw po sa lahat ng mga taga Emmanuel Christian Church. Ako po si Pastor Vic Dumanayos. At ako po ay uh, magulang or ama ni Ador Dumanayos na isa sa inyong pong mga elders ng Emmanuel Christian Church. Bago po ang lahat, Ah uh, binabati ko po kayo sa inyo pong na 21st anniversary. No? At nawa ay uh, patuloy ang pagkilos ng Panginoon sa iglesyang pinagkatiwala ng Diyos sa inyo. Lalo na sa inyong head pastor, minister, pastor Lawrence Gatawa. At uh, ang Panginoon sa kanyang buhay. At maging ang mga elders ng Emmanuel Christian Church at sa lahat po ng mga workers, advance happy 21st anniversary at uh, ang Diyos po ang siyang magpapala sa inyong lahat at maging matagumpay ang gawain ipinagkatiwala sa inyo ng Panginoon. Praise the Lord. Ngayon po ay mag-start po ako sa maiksing uh, mensahe and I pray na ito po ay makapagdudulot ng uh, kalakasan at kagalakan sa puso ng bawat isa. Dito po sa Aklat ng Salmo or Psalms 107 verse 1 ang sabi po rito O give thanks to the Lord for He is good for His steadfast love endures forever Sabi sa Tagalog, si Yahweh sa kanyang kabutihan pag-ibig niya'y tunay laging tapat kailanman Tayo po muna'y manalangin Panginoon kami po'y dumudulog iyo at sa akin pong uh, mixing pagtuturo, dalangin ko po Panginoon ang iyong pagsama at panguna sa akin at nawa ang iyong mga salita ay magbibigay ng kagalakan sa bawat isa na nakikinig. Hayaan mo na iyong Santong Espiritu ang siyang patuloy na kumilos sa kalagitnaan ng gawain ito, Panginoon. And I pray God na ang iyong pagsama at panguna ay lagi kong maranasan. Lord, I entrust everything to you. In Jesus' name I pray. Amen and Amen. Ang pamagat po ng ating pong pag-aaralan is about God is good all the time. God is good all the time. At dito nga po, sabi po sa teksto na ating pong binasa na purihin ang Diyos. Purihin si Yahweh sa kanyang kabutihan at pag-ibig niya ay tunay at laging tapat magpakilanman. At ito po ay uh, salita ng pagpupuri sa ating pong Panginoon. Uh, tunay nga po na ang kabutihan ng Diyos ay karapat dapat nating pasalamatan. Katulad ng sabi ng uh, Salmo 106 verse 1, Purin si pasalamatan siya sa kanyang kabutihan. Pag-ibig niya tunay, laging tapat, kailanman. No? Kaya kung ating pong suriing mabuti ang salita ng Diyos, sabi roon, God is good all the time all of the time God is good no? ang salitang ito ay popular lalo no na ito po ay uh, ginagamit no sa mga panambahan no it is a popular praise used and worship by many elders no many pastors leaders and almost all believers no kasi ang salitang good, sabi rito, is who God is. No? Good is who God is. What He does and what He experienced on His behalf. No? Kaya, kung dito ay uh, natin na walang ibang mabuti kundi ang Diyos lamang. So, dito po ay meron ho tayong uh, katanungan. How do we recognize the goodness of God, no? Paano ba natin ito ah, uh, mapag-alaman, no? Ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. Una, uh, sabi na ganoon, recognize God, goodness and nature, no? Atin daw pong ah, uh, uh, mapag-alaman ang kabutihan ng Diyos maging sa ating kalikasan. Kaya sabi ng Genesis chapter 1 verse 31, and God saw everything that he had made and behold it was very good no yung salitang uh, very good ay doon lang po yan ginamit ng diyos no nung pang-anim na araw no in the six days six days no he proclaimed it very good at uh, kung papansinin natin no nung paglikha ng panginoon sa unang araw hanggang ikalima, ang lagi sinasabi ng Diyos ay good, no? Pero pagdating sa ika na paglikha niya, ay doon po siya natutuwa at sinasabi po niya, it is very good, no? Not just good as he leveled the other days of creation before, but God says very good, no? God is unchanging. So if he proclaimed creation's very good, then it remains good now. No? Natili po yung mabuti hanggang ngayon. Sabagat ng Diyos ay wala po siyang ginawa sa atin na hindi mabuti. Sabi ng aklat ng unang Timoteo chapter 4 verse 4, ang lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Walang dapat ipalagay na masama. Sa halip ay dapat tanggaping may pagpapasalamat. Sapagat ang mga ito'y nililinis ng salita ng Diyos at ng panalangin. No? Tandaan ting mabuti, ang salita ng Diyos ay nililinis ng kanyang salita at ng mga panalangin. Praise God. No? Kaya dito makikita natin kung paano tayo no, inaalagaan ng Diyos sa kanyang kabutihan. At number two, recognize God's goodness and people. No? At alamin po natin na ang kabutihan ng Diyos ay maging sa mga tao. Sabi po ng Romans chapter 8 verse 28, and we know that for those who love God, all things work together for good. For those who are called according to His purpose, no? Kaya lahat mo ng bagay ay nangyayari. All things work together for good, no? para doon sa atin na mga ginagamit ng Diyos, na mga minahal ng Diyos. No? Tandaan po natin, we were created in God's image to glorify Him. No? He has good plans for us. Those in Christ are called according to His purpose. Totoo po yun. No? Lahat po tayo na tinawag ng Diyos ay talagang may plano ang Diyos sa atin. His purposes draw us no? and others closer to Him. Our mission on this earth is to share the hope we have in Jesus Christ through the gospel. No, yun ho ang ating mission sa mundong ito na ibahagi no, na may pag-asa ang ating pong Panginoong Jesus sa pamagitan ng kanyang mga salita. No? Kaya sabi ng Romans chapter 1 verse 6 sa aklat ng Roma, kayo'y kabilang sa mga tinawag na maging mga tagasunod ni Kristo. No, tayo ay tinawag para maging kabilang tayo ng mga tagasunod ng ating pong Panginoong Heso Kristo. And I believe lahat tayo na tinawag no, para sumunod ng at sa ating pong Panginoong Heso Kristo. At ibinibilang tayo ng Diyos no, na mga tinatawag ng ating pong Panginoon. At number three, no, napakabilis lang po natin. Recognize God's goodness in answered prayer. No? Recognize God's goodness in answered prayer. Alam mo natin na tayo po ay laging tinutugon sa panalangin ng ating pong Panginoon. Sabi ng aklat ng Salmo 34 or Psalms 34 verse 8, Oh, test and see that the Lord is good. Blessed is the one who takes refuge in Him. No? Alam natin na ating na, na, lasahan, ating nakikita na ang Diyos ay talagang mabuti. No? Kaya mapagpala tayo na nanganganlong sa ating pong Panginoon. Na sa bawat pagdulog natin sa Diyos, sa bawat paglapit natin sa Panginoon, nandudo ang katugunan ng ating pong Panginoon. No? Lagi nating tatandaan answered prayer reminds us of God's goodness no kapag tayo ay tinugon sa panalangin ng ating pong Panginoon ang ibig ko sabihin no naranasan natin yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay bakit because God's goodness can be found not only when his blessings are obvious no hindi lang nakikita yung pagpapala ng ating pong Panginoon kapag ah, malinaw natin no na naranasan ito but also when the bottom falls completely out no maging sa mga panahon na tayo po ay uh, nahulog no sa mga bagay na hindi maganda no tayo po ay bumagsak sa mga panahon na ito no alam natin ang diyos ay mabuti pa rin sapagkat may plano ang diyos sa ating mga buhay sabi ng naunang uh, pedro chapter 2 verse 3 sapagkat naranasan na ninyo ang kabutihan ng Panginoon. And I believe no, tayo nakaranas ng mga pagtugon sa panalangin ng natin sa Panginoon ay uh, dito natin no, nakikita at uh, naranasan yung kabutihan ng Diyos sa ating buhay. At uh, tayo na ng palataya na ito'y patuloy nagagawin sa atin ng ating pong Panginoon. Ano mang maging kalagayan natin sa ating buhay, ang Diyos ay mabuti magpakailanman. Amen. No? And number four, recognize God's goodness and the truth of His Word. No? God's goodness and the truth of His Word. Sabi ng uh, Timothy chapter 4, verse 4 and 5, For everything created by God is good, and nothing is to be rejected rejected if it is received with thanksgiving for it is made holy by the word of god and prayer no it is made holy by the word of god and prayer no lahat ng bagay na ginawa ng diyos ay mabuti at walang bagay na nire-reject ang panginoon sa atin kapag ito'y tinanggap natin nang may pagpapasalamat sa panginoon sapagkat ang mga bagay na ito, ay ginawa niyang banal no? sa pamagitan ng salita ng Diyos at sa pamagitan ng ating mga panalangin. No? Lagi nating uh, tatandaan na every time na tayo po ay dumulog sa panalangin sa ating pong Panginoon at sa pagbabasa na kanyang salita, nandoon talaga na naranasan natin, no? na witness natin, na experience natin ang kabutihan ng Diyos sa buhay natin. Sabi nga ng ganun, daily prayer and time in God's word are crucial. No? Mahalaga talaga. If we are to witness and experience the goodness of God, we can pour out our praise and problems. No? Dito natin may buhos no? yung ating pong pagpupuri. At hindi lang pagpupuri, mag ating mga problema. No? Leave our anxiety no, ating pong idulog sa Panginoon, ating mga alalahanin. Leave our anxiety up to God and confess our sins daily. No? Confess our sins daily. Kaya, merong John 1 John 1.9, eh, no? dahil ang nais nice ng Diyos na makita tayo na laging lumalapit sa Kanya. If we confess our sins, He is faithful and just to forgive us and to purify us for all our unrighteousness. No? Kasi ang gusto ng Diyos, lagi nating kinukumpisal sa Kanya yung ating pong pang-araw-araw na pagkakasala. No? Dahil hindi na ho naman na talaga natin maiwasan na tayo po ay magkakasala sa ating pong Panginoon. No? Every days of our life, no? kahit anong ginagawa natin, minsan ay talagang nagkakasala tayo sa ating pong Panginoon. And number five, no, the last, sabi rito, recognize God's goodness in His blessings, no? Recognize God's goodness in His blessings. Kaya sabi ng Psalms 31 verse 19, Oh, how abundant is your goodness, which you have stored up for those who fear you, and work for those who take refuge in you, in the sight of the children of mankind, no? Kaya makikita natin na yung mabubuting bagay na ginawa ng Diyos sa atin ay napaka masagana no? na nilaan sa atin na siyang gumagalang sa ating pong Panginoon. At nalalaman na natin lahat no? ang kabutihan ng loob ng Diyos at matatag ang pag-iingat sa mga nagtitiwala sa kanya ng lubos. No, kaya dito ay uh, kapag tayo ay pinagpapala ng ating kong Panginoon napakaraming bagay na naranasan natin na sadyang ating nararamdaman talaga ang kabutihan ng Diyos. When we live our lives in the hands of our good God, we will see the good things God has for us, no? Kapag ipinagkatiwala natin ang ating buhay sa kamay ng ating kong Panginoon, Makikita natin yung mga bagay na pinakikita ng Diyos para sa atin. It's difficult for us to recognize the good things God has for us. No? As if trading din and for something that has less value. No? Dapat uh, ma mapag-alaman natin, makilala natin mabuti na napakahirap no? na kilalanin ng mga bagay ng Diyos no sa atin kapag tayo po ay nakikipaglaro no nakikipag-trade tayo sa mga bagay na wala namang halaga no mga bagay na hindi naman kinalulugdan ng Diyos kaya dapat kilalanin nating mabuti kung gaano kabuti ang Panginoon sa buhay ng bawat isa sa akin sabi na Isaiah chapter 64 verse 4 sangkatauhan ay wala pang nakikita o naririnig na Diyos maliban sa iyo. Ikaw ang tumutugon sa mga dalangin ng mga umaasa sa iyo, no? Kaya dito ay uh, pinapaalala sa atin na wala pa tayong naririnig na Diyos maliban sa ating Diyos na lumikha sa atin at tumutugon sa ating mga mga dalangin. At ganoon din sa 1 Corinthians, no? Unang Korinto chapter 2 verse 9. Subalit ayon sa nasusulat, ang mga bagay na inihanda ng Diyos para sa kanila na umiibig sa kanya ay hindi nakita ng mga mata, hindi narinig ng tenga at hindi pumasok sa puso ng mga tao, no? Ganun tayo pinaghanda ng ating pong Panginoon. Ay yung mga bagay na hindi pa natin alam pero inihanda na ng Diyos sa atin, no? Bakit? dahil ganun tayo kamahal ng ating Panginoon at ganun kabuti ang Diyos sa bawat isa sa atin. No? Kaya lagi nating tatandaan, kapag kinikilala natin ang kabutihan ng ating pong Panginoon, no? ano yung sabi ng una? God's goodness and nature. No? na natin ang kabutihan ng Diyos sa ating pong kapaligiran. At pangalawa, God's goodness and people, no? Kabutihan ng Diyos sa mga tao sa ating kapaligiran. And recognize God's goodness and answers prayer. No? Laging tinutugon ng Diyos ang ating panalangin. And God's goodness and the truth of His Word. No? Sa pamagitan ng salita ng Panginoon, tayo po ay talagang nakalaya no? sa mga bagay na alam natin na hindi naging maganda sa atin kung hindi natin alam ang salita ng ating pong Panginoon. And the last is God's goodness na recognize natin ang pagpapala in His blessings. No? Kaya dito natitiyak natin na sa mga bagay na yon alam natin ang Diyos ay napakabuti sa buhay ng bawat isa sa atin. At sabi nga po ng ating pong conclusion, everyday acts of kindness are proof of God's goodness. No? Bawat araw, lahat ng mga nangyayari, lahat ng mga nagagawang kabutihan ay katunayan ng kabutihan ng Diyos sa ating buhay. We are placed purpose, purposefully no? in each other's life. No? Nilagay tayo ng Diyos at ang purpose ng Panginoon ay para sa buhay ng ibang tao para sila makakilala sa ating pong Panginoon. Nothing good happens apart from the Father. Lagi nating tatandaan, apart from God, no, walang magandang bagay na maranasan ang tao kung wala ang Panginoon. Every good works exist because of Him. No? Lahat ng bagay, nakikita nating nagtatagumpay, kumikilos dahil po sa ating pong Panginoon at dahil sa kagandahang loob ng Panginoon sa ating buhay. No? Kaya dito, ay, uh, mapalad tayo sapagat ang kabutihan ng Diyos ay lagi nating naranasan. Amen. Ngayon, tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat po sa mixing na naming pong napakinggan. Alam namin ang iyong kabutihan, ang iyong uh, uh, katapatan sa bawat sa amin ay lagi naming nakakamtan, Panginoon. Lord Bless mo, Panginoon, ang mga salitang ito na aming napakinggan at dalangin namin na ito po ay mag-work sa bawat isa, Panginoon, sa amin. And we pray, God, na patuloy ka, Panginoon, na kumilos sa iyong mga anak, lalong-lalo na sa Emmanuel Christian Church. I pray for them, Lord, continue to bless all of them, bless their pastors, bless their elders, bless all the workers, and I pray, God, that you will bless Emmanuel Christian Church, O Lord in Jesus name. Maraming pong salamat Panginoon. This is my prayer in Jesus name. Amen. Amen. Praise the Lord.